Yan, dito na tayo sa bahay ng ating customer. Ayo! Ayan, ito yung customer natin, si ma'am. Ayan, ito yung ipapa-repair ni ma'am. Bigla lang daw nawala yung lamig. Ayan, aalamin natin kung ano yung problema itong refrigerator na to. Yung brand to is Panasonic. Tara, buksan natin. Binuksan ko na. Tapos natin, puro kalawang na oh. Din ayan oh. Din ito yung overload at sa relay. Kung makikita natin yung relay, ayan basag na oh. Ayan, tapos ito wala na rin, kinalawang na oh, tanggal na rin. Ayan, check natin ito mamaya. Ayan mga master, naka-buzzer tayo. Ayan, itis natin yung overload. Kung makikita natin yung overload oh. Ito medyo ano na yung ano nya. Ayan, okay pa siya pero papalitan natin kasi kalawang na at kasayo to, tanggal na. Next yung ano natin, itong relay. Yan. Basag na yung ano relay niya oh. Ayan. Wala na siyang buffer, ibig sabihin sira na ito. Ayan mga master, ito yung ipapalit natin bago. Then i-tester natin. Ayan, meron siya. Yung sa customer, ayan wala, sira to mga master. Ayan, palitan natin to, ikabit. Tanggalin natin to, then ilagay natin yung bago. Then ito naman papalitan natin, sira. Ayan, ito yung ipapalit natin. Ayan. Then, paanda rin natin kung lalamig ba siya o hindi. O baka may problema pa na iba. Ayan mga master, sinaksak ko na. Kung maririnig natin, umandar na yung motor. Then, i-observe na lang natin to kung lalamig pa ba. Pag hindi lalamig, ibig sabihin may leak yung ano, rep na ito. Ayan, observe lang tayo. Ayan mga master, wala nang ilaw yung ano nila, rip. Then, lalagyan natin ng tubig kung gagana ba, lalamig ba. Ayan dito. Ayan mga master, dito ko ilagay kung lalamig ba or hindi. Ayan, wala pa yung moisture ah. Ayan, observe lang natin yung ilang minuto. Ayan mga master, Panasonic yung brand ng ano, rip. Titingnan natin yung baso na nilagay kung lumalamig ba. Ayan. Ayan, kung makikita natin, nag-moisture na siya oh. Ayan, malamig na siya mga master. Tapos dito, ayan, nag-ice na oh. Ayun sa taas, nag-ice na rin. Yan. Din, ayan. Ayan mga master, hanggang dito na lang yung video nito. Sana may natutunan kayo. Peace out mga kamaster. Mga kamaster, ito yung customer ko. Icho Vicente. Dati rin to mananagat, katulad kami mangingisda. Noon. Ayan yung misis niya. Ayan. Salamat, sir.